Kamustahin po namin ang status po, preparedness sa ginagawa po ng PDRRMO sa kasalukuyan sa paghahanda po sa Bagyong Marce. Yes ma'am, actually nung Monday pa lamang po, nagpalabas na po kami ng text blast para po sa ating mga mangisda. Although wala pang naitala na typhoon category wind signal during that time at wala pang gale warning, inumpisan na po namin maging resilient pagdating sa mga text blast natin para sa ating mga mangisda. Kasi sa mga ganitong panahon, iniwasan na natin na wag magkaroon sana ng mga aberya yung ating mga mangisda kung sila ay papalaot. And nung nakaraang Tuesday din, nag-conduct na rin tayo ng PIDRA. Kasama natin dyan yung national at saka yung ating mga provincial agencies. Tinakal natin dyan yung ating mga equipments, yung ating mga inventory ng ating mga rescuers, yung preparedness ng bawat ahensya. And as of yesterday, naka-red alert status na po tayo. Nakaskid na po namin yan sa ating mga counterpart ng municipal disaster at CDRMO para sa kahandaan po nila, mahigpit na monitoring sa kanilang mga barangay. Activate na rin po nila yung kanilang mga barangay rescue team. At dito po sa aming opisina, nakaready na rin po for deployment yung ating search and rescue team kung kinakailangan ng augmentation ng ibang bayan. Kasama natin dyan yung ating mga national agency din po. Sir, within the 24 hours po, dahil sa kasalukuyan signal number 1 na po, sa oras na ito, basta sa pinakahuling bulletin na inilabas po ng Pag-asa, signal number 1 po Pangasinan. Ano pa po ang mga pwedeng asahan po ng mga Pangasinan sa within the 24 hours? Yes ma'am, ayun na rin po sa forecast po ng Pag-asa, in-expect po natin ang heavy to moderate rainfall. So yun po, mahigpit yung monitoring po namin sa mga areas, lalo na sa mga coastal area. Gayon din po doon sa mga bayan na nasa coastal area or flooded area. Gayon din po yung ating mga landslide prone area. So mahigpit po natin yung monitor. Gayon din yung ating mga river system na so far nasa below normal level pa naman. Monitoring po kami, tuloy-tuloy po yan. Sir, katatapos lang po nung parang kinamo po natin na pinsala ng dulot po ng bagyong Christine. Maaari po ba dito sa pagdaan ng bagyong Marce, kasi parang inaasahan po parang extreme northern Luzon ang kanyang magiging trajectory. Ganun din po ba ang asahan ng Pangasinan? Hopefully ma'am, hopefully hindi po natin maranasan same effect. Pero gayon pa man, handa naman po yung ating opisina, kasama po yung ating mga iba't ibang ahensya. Kung sakali man na doon tayo papunta o yung dating tinahak ng bagyong Christine o Leon. So handa naman po tayo pagdating sa mga ganyan. Meron naman po tayong mga historical data, meron po tayong mga incident na naitala, meron tayong mga lesson learned na we have to improve every now and then. So handa naman po yung ating opisina pagdating po sa mga bagay na ganyan. Sir, nakataas na po bang gale warning dito sa So far wala pong nakataas na gale warning, pero in-expect po natin na any moment meron pong mataas na alon. So eventually magbibigay na rin po sila ng gale warning at nagbigay na rin po ang DOST Pag-asa ng advisory regarding sa storm surge. So far po sir, ang mga MDRRM officers po natin, mga rescue officers po natin, okay naman po sila dahil ito nga pong bagyo, wala pong control ang tao. Kamusta naman po yung welfare po nila? Yes po, tuloy-tuloy po yung aming coordination sa iba't ibang municipal disaster at city disaster regarding po sa kanilang kahandaan. Lalong-lalo na yung mga apektado na mga flash flood prone area, yung storm surge prone area. At inabison na rin po namin sila, base na rin po sa DLG memo na po natin na pinalabas po nila regarding po sa forced evacuation. So napakalaging bagay po sa ating mga kababayan na magkaroon na ng preemptive evacuation ngayon pa lamang. Sir, mensahe niyo na lang po sa mga kababayan po natin? Yes, sa ating mga kababayan, kami po ay nakikiusap muli para pag sa mga ganitong panahon para po sa inyong kaligtasan. Kung meron po tayong pinapatupad na preemptive evacuation, napakalaking bagay po at napakalaking tulong po ito para sa inyong safety pagdating po sa preemptive evacuation para po maiwasan yung aberya. Hindi pwedeng kung kailan nandyan na po yung ating bagyo, saka lang po tayo mag-evacuate. So malaking tulong po sa amin kung kayo po ay susunod sa mga alituntunin, sa mga protocols and guidelines na pinapatupad ng LGU regarding sa preemptive evacuation.